Continuation tayo nung kanina. So, naglagay na ako ng light pink dito sa shadow. Tapos, lagyan lang natin konting purple dito. Para lang malaking tingnan yun. Lumaking tingnan yung mata dito. Kanina, light pink. Ito yung ginamit ko. So, ito yung parang dark purple. Ito yung lalagyan natin sa gilid para medyo lumaki lang yung mata ko kasi maliit lang siya. Maliit siyang tingnan pag hindi lagyan ng dark color sa side. Huwag lang din masyadong makapal kasi maging over na. Para lang mabuo yung mata. Ayan, medyo nakikita niyo na siguro yung difference sa kabila kasi pink lang. Dito, medyo may dark. Nagda-dark na siya, diba? Sa kabila ulit.